Kali ng papasoy. Wala akong ayawang. Mabayad ako ng shit. Mababayad lang ko na lang yun. Parang ayawa na problema yun. Papasoy! Oh! Ano may nakutang? Mabayad na lang ako. Hindi ka nila. Hindi mo nakasukot. Nakasukot kaya nalagod na may kwarta ako. Kadagad lang na ito. Hindi ko lang kakarotin niya. Nakadi pa man nakangailangan ng kwarta. Hindi po sa lana ito. Bayad na gadla ako lagi. Parang ayaw. Walang problema. Makulit naman. Sisigan din pag naikasukot. Bayan, sige. Limot ya ka na. Oo. Wala problema ako. Timing nga, di pa ang pasuyo. Dala kibaraya din ng utang ngayon. Ngayon na ba din inautang? Wala ko kababay din magkarawad na yun. Uy, papasoy! O, di ka na ako ng utang ngayon mo. Babayad ko ang timing. Yan na. Kada lang. Di ba may yan ito? Diri pa nasukot. Kada lang ito. Yan, di rin ka nakasukot. Dahil ko ulit magasto na liwat. Wala problema gastuhon mo. Kaya mo man ito. At least di pa nasukot. Ayaw, di rapi ka dala na ito eh. Mo, kaya sinukot na lang itong waray na daw kwarta. Madang mo Makulit ka man. kuwaruan na. Kaduwa ka na. Yung mo na laging papanlabog yan at kwarta. Itungod ako na ta kwarta. Kaya ha? Oo. Kaya pag sinukot-sukot ako na, sumukot ka lang sunod na. Di ko na ikaw babaydan, bahala ka. Di ba na, karawat ko ako kasi nakatunutang. Nalimutan, nabaydan mo na. Waray giyap. Waray giyap. Tama dat kwarta. Gurong natin yung natawo. Dali na nakarawating kwarta. Pag sinukot-sukot lang eh. Tara, Piritong ta. babaydan lagi ng utang. Pero problema na lang kami ito sunod na makadlaw. Tama natin kwarta. Wala ka mo kay nasa niya. Kailangan nga. Diri ka bang karoon ng kwarta yan ha. Kay tungod. Takbalay dito. Puro ng kwarta. Motor. Mupi ka nga ni kaging babaydan. Kahit iba nga ni diri kaging babaydan. Tignan mati yung mga ulo. Suotin motor. Regreg Kasi na. diri pa nasukot. Pero Parang sa mayad mga tao ang diri motor. nasukot. Ay ha, masinukot-sukot ka lang. Magkulit mo. Uy. Ano problema? Mabayad kami ng utang nga eh. Ya kay may iya na. Nakarawat. Abay ka maya. Nga diri man iya. Daw kwarta. Ako. Nakarato kwarta. Ganito. Wala kami utang eh mo. Bisan pa. Makali ako. Karawat ko yun. Sige lang. No. Ano man niya na? Wari na load kami barayat kaging dalaga ng stretcher. Nito sa tuniyo. Diri ko na mo susugad yan ha. Na. Pwede mo. Magkulit mati. Diri ka luwat nakakarawat liwat. Matigalot mo ulo liwat. Dalaga na ng kwarta. Nakawang ka mo. Bulaw. May problema. Kaging dalaga na luwat na mong kwarta. Ikaw, ano problema? Yo, sin na nga nakabarider. Ako. Iyo subara. Mga naman kita. Masayaw kita. 1, 2, 3, action! She make these hoes turn up, they know. When the picture man say pose, she don't need no filter. Bitch bad, no filter. Cause she Rogama chapter. Lunglib alpaka paro.